What's up guys? So ngayon na nga ay Friday. So it's Friday. So ngayon po ay pumasyal tayo ulit dito sa Switch Cafe dito sa Bayambang. Kasama ko ang aking mga kaguru. At ayan, kami po ay nagmerienda. Pero para sa akin early dinner na to. Para tipid-tipid tayo guys. So ayan po yung in-order namin. Kumuha kami ng pizza tapos yung fries. At meron din tayong pasta. Ayan guys, so meron tong shrimp. Alam niyo na, pasaway tayo. May allergy tayo pero sige na, susubukan natin tong shrimp na pasta nila. Hindi ko alam kung ano na yung tawag kasi ang haba ng pangalan. Kaya basta yan yung mga kinain namin. Ayan guys, so sinulat namin kumain dito. Actually, second time na namin dito. Ayan, so kasama natin si Sir John. Andyan din sila Ma'am Mira, Ma'am Joanne, and Ma'am April. And sinulit talaga namin, anti-stress namin. Siyempre, kakatapos po ng linggong pagtuturo. Ayan guys, I hope you enjoyed this video. Don't forget to hit like, share, subscribe, and bye-bye!